Hi Sir Mark, ito na po yung Iseki ninyo TL1900. Na-repaint na. Ayan, malapit na po matapos yan. Lalabas na po yung mga body niya o bubuuin. Tapos yan. Madali na po yun. Baka within 1 week siguro, no? Within 1 week baka matapos na, no? 1 week, kaya na? Wala ko yung pintura kayo po. Yung pipinturahan na lang yung body. Ayan. Oh, don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads natin. Highlight naman number ko sa 0955-0916-511. Philip Tanajo Service. Have a great day. Happy watching. God bless. Ito po yung sinusubaybay natin. Malapit na matapos talaga. Thanks for watching.